Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pagiging barangay ng Northville, isinusulong sa sangguniang panlungsod ng San Fernando, Pampanga. Governor Joet Garcia, hindi pabor na buksan ang Bataan Nuclear Power Plant. 2 miyembro ng Martinez Criminal Group arestado sa Talavera, Nueva Ecija. Pagtatanim ng gulay gamit ang hydroponics technology, isinusulong ng ilang kabataan. At kabalen mula Angeles City, gold medalist sa Senior Women's Regu Team category ng Pencak Silat. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to, oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Hindi umano sang-ayon si Governor Jose Enrique Joet Garcia III sa balak na gawing operational ang Bataan Nuclear Power Plant o BNPP na matatagpuan po sa bayan ng Morong. Ayon kay Garcia, sa halip na buhayin ang 40 taong gulang na plantang nuklear, ay mas mainam na gawin itong cloud computing facility na magsisilbing pinakamalaking data centers sa bansa. Sa ngayon ay marami na umanong mga critical facility ang naitayo na sa buong Bataan at may mga economic zone na maapektuhan kung sakaling magkaroon ng issue ang BNPP. Mas marami rin umanong ibang lugar na akma para sa pagtatayo ng nuclear power plant. For us, parang this is not the best location for a nuclear power plant with the many development that has happened. Pero meron din kaming counter proposal to convert the Bataan Nuclear Power Plant into a cloud computing data center facility that will also be the center of a IT economic zone within the 200-hectare compound. So we believe mas malaki pa ho yung revenues, mas marami pa hong trabahong maidadala to sa Bataan at sa ating bansa if we go to this proposed project. Marami na rin po kami kinakausap na investors na very willing and they see the potential of this cloud computing facility here in the BNPP compound. Mas marami umano ng 10,000 ang bilang ng examinees para sa Civil Service Examination Pen and Paper Test dito sa Central Luzon ngayong March 26 kumpara po sa nakaraang taon. Ayon sa Civil Service Commission Regional Office 3, maraming job vacancy sa gobyerno na pwedeng applyan ng mga papasa sa nalalapit na pagsusulit. May karagdagang detalye si Liana Canilao. All set na ang Civil Service Commission Regional Office 3 para sa Civil Service Examination Pen and Paper Test sa darating na linggo, March 26. Ito ang ibinida ni CSCRO3 Director Fernando Mendoza ng makapanayam ng CLTV 36 News. Sa tala ng komisyon na abot sa higit 26,000 ang bilang ng mga examinees, mas mataas ng 10,000 kumpara noong nakaraang taon. Sa bilang na ito, higit 22,000 na mag-exam para sa professional level, habang higit 4,000 naman sa sub-professional level. Ang ilan sa mga testing venues na matatagpuan sa Pampanga ay Pampanga High School, Guagua National Colleges at Republic Central Colleges para sa professional level exam, habang pro at sub-pro level naman sa Don Honor Ventura State University. Mayroon ding testing venues sa 6 pang probinsya sa rehiyon. May paalala naman sa Director Mendoza sa examinees. Okay. Ito po yung mga important reminders para sa ating mga examinees na kukuha ng Civil Service Examination Pen and Paper Test sa March 26, 2023. Ito po ay araw ng linggo. Una po, no face mask, no entry to testing venue. Wearing of face mask shall be observed at all times. And then no ID card or no identification document, no exam. And the examinees are required to be at the testing venue not later than 6:30 a.m.
or as required by the CSC regional or field offices. So 6:30 po yung standard na dapat nandun na sila po, not later than 6:30. And then isasara po natin ang gates ng testing venues at exactly 7:45 a.m. Lahat po ng examinees na darating later than 7:45 a.m. shall not be admitted to take the exam. Nakatakda naman ilabas ang resulta 60 araw matapos ang pagsusulit. Ang mga papasa sa professional level maaari umano mag-apply sa mga trabahong may salary grade 11 pataas. Ito po ay yung mga posisyon na kasama ang mga department heads, mga clerk, na administrative officers po, yung po mga assistant department heads, division chief, lahat po yan ay kailangan ng professional. Salary grade 10 pababa naman ang pwedeng applyan ng mga papasa sa sub-professional level. Ito po yung mga clerical, mga computer operators. Yan po yung mga posisyon na pwede yung makuha. Ayon kay Direktor Mendoza, maraming job vacancies ngayon sa gobyerno. Ang problema, hindi umano pumapasa sa requisitos ang aplikante. Sa ngayon po ay napakaraming bakante sa gobyerno. Ang problema lang po ay yung nagko-qualify po ay konti kasi dahil nga po sa apat na requirement, minsan po ay hindi nila masatisfy yung requirement. Doon po sa nagnanais na pumasok sa ating pamahalaan, sa ating pong government, kinakailangan po ang eligibility. Ito po ay isa sa apat na requirements. Bukod po sa education, experience, sa training, ay required din po ang eligibility. At ito po ay makukuha lamang kung kayo ay makakapasa sa civil service examination. Ang passing rate po natin ay 80. Isa ang 23 taong gulang na si Rudy, di niya tunay na pangalan, sa mga nahirapang makakuha ng trabaho sa gobyerno. Bagamat nakapagtapos ng kolehiyo at mayroong civil service eligibility, hindi umano umusad ang kanyang aplikasyon. So yun, after 2 weeks po, naghihintay nga po ako ng tawag for the panel interview nga po. Kaso, yun, wala pa din po tumatawag. So nagpunta na po ako dun sa office. Itatanong ko na po sana yung status ng application ko. And then yung nabanggit nga po is medyo busy nga daw po yung mga magpa-panel interview. So naghintay pa din po ako. Pero medyo nagtaka na po ako nung after a month, more than a month na po, wala pa din po yung interview. Kaya nag-decide po ako mag-apply na lang sa mga private companies kasi medyo kailangan ko na din po ng trabaho. Ano nga lang po, hanggang ngayon wala po ako natanggap na any feedback kung ano pong nangyari dun sa application ko. Ang kakulangan sa karanasan ni Rudy ang posible umanong dahilan dahil siya ay fresh graduate. Nasasayangan lang po ako dun sa eligibility ko kasi gusto ko din po kasi talagang makapag-work sa ating gobyerno, makapag-serve sa ating mga kababayan po. Samantala, para sa mga nais makita ang listahan ng mga job vacancies na maaaring applyan, magtungo lamang sa website ng Civil Service Commission na csc.gov.ph. Ako si Liana Canelao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Naglabas po ng anunsyo ang Department of Social Welfare and Development o DSWD hinggil sa isang bogus Facebook page na ginagamit umano ang pangalan at logo ng kanilang tanggapan para makapaninlang at magpakalat ng maling impormasyon. Makikita sa bogus page na may pangalang DSWD Financial Assistance ang mga post na nag-aalok ng scholarship sa mga estudyanteng papasok ng kolehiyo. Kita rin sa post ang hindi beripikadong payout schedule ng mga benepisyaryo ng programa ng DSWD. Gayon din ang mga post na mayroong link patungo sa isang peking website. Lubhang nakababahala ang mga nabanggit na post dahil maaari itong makapambiktima ng maraming individual, lalo pat aabot na sa 62,000 ang followers ng bogus page at mayroon na rin itong 47,000 likes. Bunso nito, nilinaw po ng DSWD na walang kaugnayan ang kanilang ahensya sa nasabing Facebook page.
Wala ring scholarship program o anumang tulong pinansyal na ipinatutupad ang kagawaran sa anumang social media platform. Pinapayuhan din po ang publiko na mag-ingat sa pag-click o pagbabukas ng mga link sa post para maiwasang maging biktima ng online scam. Panawagan ng DSWD, sumangguni lamang sa kanilang official Facebook page para sa mga anunsyo at update tungkol sa iba't ibang serbisyo at programa na ipinatutupad ng kagawaran. Maaari ring tumawag sa mga hotline number na makikita sa inyong screen para po sa iba pang katanungan o reklamo. Samantala, hinikayat ng ahensya ang publiko na i-report ang mga bogus sa social media page dahil malaki raw ang maitutulong nito upang masugpo ang pagkalat ng mga pekeng impormasyon. Muli pong nabigo sa ikatlong pagkakataon ng House Committee on Agriculture na mausisa ang tinaguriang sibuyas queen na si Lilia Cruz na sangkot umano sa onion smuggling sa bansa. No-show kasi sa pagdinig ng Kamara si Cruz maging ang iba pang resource persons. Inusisa naman ng mga mambabatas ang sistema ng importasyon ng sibuyas na ipinatutupad ng Bureau of Plant Industry. Narito po ang report. Sabay-sabay na nagkasakit at may kanya-kanyang dahilan ng mga resource person na lumiban sa investigasyon ng House Committee on Agriculture and Food ukol sa hoarding at smuggling ng sibuyas sa bansa. Ang pagsisiyasat ng Kamara ay may kinalaman sa pagsipa ng presyo ng sibuyas sa pagtatapos ng taong 2022. Ang tinaguriang sibuyas queen na si Lilia Lea Cruz naka-admit pa umano sa ospital nitong linggo ng March 19. No-show din ang ilang mga kinatawan ng Tianglong at Super 5, ang mga pinakamalaking cold storage facilities sa Bulacan. Dahil dito, napilitan ng maghain ng show cause order si Marikina 2nd District Representative Stella Kimbo laban sa mga absent na resource persons. Issue a show cause order against the group of Super 5 and explaining to the, and Rivson as well, and explaining to the committee why we should not be citing them in contempt for failure to give us sufficient basis for their absence, and of course noting that such absences have or is an obstacle to arriving at the truth with respect to this very important concern. Mr. Chair. Yes, so there is a pending motion to issue a show cause order to... Samantala, binusisi naman ng mga mambabatas ang di umano'y irregularidad sa pag-aangkat ng sibuyas sa last quarter ng nakaraang taon. Punani sa GIP Party List Representative Rodante Marcoleta, hindi nagtutugma ang datos ng Department of Agriculture sa tali ng Bureau of Customs hinggil sa pumasok na sibuyas sa bansa. Hindi raw umano nabibisita ng DA ang mga cold storage facilities gaya ng agro-trading. Wala kayong ganito sapagkat hindi ninyo tinitingnan. Hindi nga nila kayo kilala eh. Tinanong namin sila kung ilang tao at kung paano ninyo sinusuri, paano ninyo iniimbentaryo yung kanilang mga cold storage. Wala silang nakita ni anino ninyo. Naungkat din ang umano'y kakulangan ng Bureau of Plant Industry o BPI sa hindi pag-iinspeksyon sa mga cold storage facilities kung saan posible raw nangyari ang hoarding. Mga kapitalista dito sa Metro Manila are buying their product or the onions in Nueva Ecija, di ba? Yung mga lugar na yan. From the farmers or cooperatives, dinala sa Manila, di ba? Pagdating ng Manila, i-deposit yon sa mga storage facilities. Diba? Otherwise, masira, di ba? Now, ang withdrawal no, na monitor ba din ng DTI? Sir, hindi po lahat ng withdrawal. Bakit hindi lahat nga eh, di ba? Sir, kagaya po ng nabanggit ko po kanina. Metro Manila lang yan ha, Apo, mga storage facilities. Apo, so ilagay na po natin, i-assume natin na yung scope natin is Metro Manila. Ang ating pong kino-cover, sir, basically is yung cold storages na nagki-cater for imports.
Yun po yung naging focus noon. But now nga po, atin na po silang binigyan ng mga show cause orders para po mag-register na po sila, sir. Sa inilabas na datos ng Bureau of Customs, umabot sa 98,000 metric tons ang inangkat na sibuyas ng Pilipinas noong taong 2021, habang 25,000 metric tons naman ang na-import mula Enero hanggang Marso ng nakalipas na taon. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Isinusulong ngayon sa Sangguniang Panglungsod ng San Fernando, Pampanga ang pagiging isang barangay ng Northville na sakop ngayon ng Barangay Kalulot. Ang ilang mga residenteng aming nakapanayam, pabor daw sa panukalang ito na pinangungunahan ni Councilor Aisel Macalino. May detalye si JM De Jesus. May 35 barangay ang syudad ng San Fernando, Pampanga sa kasalukuyan. Posible itong madagdagan ng isa pa dahil itinutulak ni Councilor Aisel Macalino na gawing barangay ang Northville na sakop ngayon ng Kalulot. Naitatagan Northville 10 taon na nakalilipas nang i-relocate ang mga Fernandino na nakatira malapit sa Riles. Ayon kay Macalino, paraan ito upang mabigyan umuno ng nararapat na serbisyo ang mga residente ng Northville. Hindi lang Kapampangan po kasi ang mga nakatira sa Northville. So, pag nagkaroon sila ng sarili nilang barangay officials, so yung mapapabilis yung serbisyo yung download from city to all the barangays, syempre kung Kalulot yan, uunahin, hindi naman natin sinasabi na uunahin nila yung barangay nila itself, the mother barangay, yung baryo. Pero syempre, bilang nanunungkulan ng isang malaki, you prioritize kasi.
gusto natin ma-prioritize din ang Northville. Since sakop pa rin ng San Fernando, kung ano ang benefits na nakukuha natin sa isang barangay sa Kalulot, ganun din sana ang nakukuha ng Northville. Batay sa Sections 385 at 386 ng Local Government Code of the Philippines, pwede maging barangay ang isang lugar kung mayroon itong populasyon na hindi bababa sa 2,000 habang 5,000 pataas naman ang dapat na populasyon kung ito ay nasa Metro Manila at mga highly urbanized cities. At the same time po, dapat po yung barangay po must be contiguous or magkatabi po yung territory po ng mga nakatira doon sa gagawing barangay ay magkatabi. In a contiguous territory din po siya. So, dapat po it should be in physical contact with each other. Sa datos ng City Population Office ng San Fernando ay nasa mahigit 42,500 na ang bilang ng mga residente sa Barangay Kalulot at mahigit 28,000 ang mula sa Northville Phase 1 at Phase 2. Ayon kay Macalino, hinihintay na lamang na maipasa sa Sangguniang Panglungsod ang kanyang inihain na ordinansa upang masimulan na ang proseso. Pag na-approve sa amin, by this year, hopefully, magkaroon ng plebisito. Sino ang mga boboto sa plebisito? Lahat na nakatira sa Barangay Kalulot at Barangay Northville. They will just, boboto sila kung yes, na maging isang barangay ang Northville, nahihiwalay na siya sa Kalulot, or no. So, we try to go to Northville itself, kausapin ng mga black leaders, at sabihin nga kung ano ang benefits na makukuha nila from it. Makikipag-coordinate na rin daw ang Sangguniang Panglungsod sa Local Finance Office ng San Fernando upang malaman kung sasapat ba ang pondo at mailapat ang kinakailangang budget sakaling mabuo ang panibagong barangay. Samantala, suportado naman daw ni Kapitan Jaime Capil ng Kalulot kung ano man ang magiging kinalalabasan ng isinusulong na panukala. Tiniyak naman ito na patuloy muna silang aantabay sa mga taga Northville. Masasabing bilang kapitan dito sa Barangay Kalulot, kasakop natin ang Northville, napamahal na po sa amin talaga itong Barangay ang Northville 14, po sa amin. At ano ba man ang mangyayari kahit binabalak nila yun, patuloy pa rin bilang kapitan dito sa Kalulot ang aming pagseservisyo sa kanila. Pabor naman ng ilang residente ng Northville sa panukalang gawing barangay ang kanilang lugar. Maayos siguro kasi takbo dito, takbo doon. Hindi namin alam kung saan kami lalagay. Pero kung mayroon sariling barangay, yun, para makita na talagang tunay na barangay ito. Mas maganda kasi magkaroon kami ng sariling kapitan para lalo niyang kuha yung mga proyekto rito sa loob. Para maayos din mo po yung lugar namin. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Mahigpit na babantayan daw ng kapulisan ang Barangay Concepcion sa bayan ng San Simon, Pampanga dahil sa mga serye ng karahasan na naitala sa lugar. Ang nasabing lugar madalas pong gawing escape route ng mga masasamang loob dahil nasa boundary ito ng Pampanga at Bulacan. Narito ang report. Malawak na bukid ang makikitang tanawin dito sa dulong bahagi ng Barangay Concepcion sa bayan ng San Simon, Pampanga. Mukhang tahimik ang komunidad at may maayos na kalsada na paboritong ruta umano ng mga mangangalakal at maging ng mga masasamang loob. Nito lamang kasing nakalipas na buwan ng Pebrero, pinaslang sa naturang barangay ang negosyanteng si Bernard Yambao, pamangkin ni Barangay Captain Igmedio Torres. Kwento ni Cap, tanghaling tapat ng tambangan ng riding in tandem ang kaawa-awang biktima, hindi kalayuan mula sa kanyang bahay. Milaya kaya ni, may sakabya kaya ni. Niya mo adala na, may sakabya. May sakabya. Laot na po, awot na, kaya tapang kaya nga ito, kaya tapang posting nga ito. Isipan mo, bayo yan lumban, makasakabya kaya ni. Penagalde pa po talaga. Niya po may sakabya kaya ni, kaya niya adisan, kaya tantulid ay, takar na niya pemar, lepitaan eh. Ayon kay Cap Torres, wala pa silang nakikitang motibo sa likod ng pagpatay sa kanyang pamangkin. Pero isa lang daw ang sigurado, ang nangyaring insidente nagdulot ng takot sa kanilang komunidad. Itong barangay na ito, kinatatakutan eh. Itong kinatatakutan na barangay, lalo na yung taga-Baliwag, ayaw pumunta rito.
Sariwa rin sa alaala ni Cap Torres ang malagim na kapalaran ng dating kapitan sa Concepcion na si Rogelio Jonjon Salvador na kumandidato para konsihal ng bayan, subalit tinambangan noong November 27, 2021. Kaya kung tatanungin daw si Cap Torres, nais niyang mailagay sa area of concern ang kanilang barangay ngayong nalalapit na halalan. Pabor din po kami. Una, talagang ito, daanan ng mga nag-iiska pong gumagawa ng hindi maganda. Kamukha po nung nangyari doon sa mga kababaryo ko pinatay doon sa gitna doon, yung sila Jonjon Salvador. Biglaan na lang. Ayon kay Police Major Narciso Singalawa, ang hepe ng San Simon Police, mahigpit ang pagbabantay sa Concepcion dahil na rin sa kasaysayan ng karahasan na naitala sa barangay. Actually po, inassess ko na po yan. So dahil boundary din siya ng Bulacan at madalas yan po yung ginagawang escape route ng mga ng mga suspect natin na involved sa shooting incident. So evaluate na po kami ni Lieutenant Colonel Masangkay na nag-request na po ako ng 2 team at gagamitin po yung barangay outpost doon para makapaglagay po tayo ng personnel doon na magbabantay po doon sa area. Alright. Since na-hotspot na po kasi yung barangay na yun. Paliwanag pa ni Singalawa, may nasampahan na sila ng kaso kaugnay ng pagpatay sa pamangkin ni Kapitan Torres. Pero meron po tayong na-file na na-identified po na member po ng gun for hire sa Bulacan. Personnel po na na-identify po nung painante ng victim. Yung itsura nung mismo nung suspect ng gunman kasi nakausap po niya yung 2 suspect na nakamotor. Samantala, naidulog na ni San Simon Mayor JP Punsalan kay Police Regional Office 3 Director Police Brigadier General Jose Hidalgo Jr. ang problema sa Barangay Concepcion. Yung dulo po yung barangay ng Concepcion, no? Yun sana pakikiusap ko na magkaroon po ng steady na checkpoint sa barangay Concepcion. Kasi po mamirin po ako ng Bulacan tsaka Nagdaban San Luis. So nagtagusan po yung aking... Rocket po Mayor, pagkaanan po namin yan kung sakaling hindi na talaga kaya mag-provide ng PPO, siguro yung mobile force company natin, pwede natin dalhin doon. Opo, pwedeng i-steady. Actually po, naghahanap kami ng mga lugar kung saan pwedeng dalhin yung mga regular mobile force namin. Baka po meron kayong may offer. Ang konsepto po namin ng distribution o deployment ng regional mobile force namin ay event platoon. Ang tawag po namin doon ay forward deployment. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Dumadaing ang maraming drivers at namamasada sa gastos na dala ng pagkuha ng lisensya. Kaya naman ang Land Transportation Office magpapatupad na raw ng price cap para sa mga bayarin sa mga driving school. Nagbabalik si Paulo G. Santos. Ang pamamasada ng tricycle sa San Fernando, Pampanga ang naging kabuhayan ng dating overseas Filipino worker na si Mang Pablo, hindi niya tunay na pangalan. Sa aming pakikipagkwentuhan sa kanya, inamin ni Mang Pablo na wala siyang professional driver's license, isang bagay na kailangan para sa mga nagmamaneho ng public utility vehicle, gaya ng tricycle, jeep o bus. Karating ko lang ng abroad. Medyo rest muna. Kailangan muna lang sideline. Yung pagkuha, medyo mahirap na mahal. Bale, mabot ng 3.5. Bukod sa mandatory requirements gaya ng pagpapamedical, isa sa mga idinagdag na requisitos sa pagkuha ngayon ng student permit ay ang theoretical driving course na inaalok naman ng libre ng Land Transportation Office Region 3. Subalit, by schedule ito. Kaya ang marami sa ating mga kababayan dumidiretso na sa mga pribadong driving school at nagbabayad ng 2,000 hanggang 2,500 pesos. 250 ang bayad sa student permit sa LTO. Matapos ang 31 days, kailangang sumailalim sa practical driving school ang isang aplikante. Para sa non-pro na ang bayad naman sa LTO ay nasa 685 pesos. Makalipas naman ng isang buwan, pupwede ng
kumuha ng professional driver's license ang mga non-pro na lisensya. Sa dami ng proseso at dapat bayaran, ang mga gaya ni Mang Pablo, napapakamot na lang ng ulo. Parang sa tingin ko, parang mahirapan. Katulad niya ngayon. Dapat may renew ko na yan. Hindi ko pa may renew kasi kulang ng budget. Sobrang mahal. Sana kung pwede naman sa nanawagan ng LTO na kung pwedeng ibaba naman yung pagkuha ng lisensya. Nito lamang Pebrero, inihain ni Pampanga 4th District Representative Ana York Bondok Sagum ang Resolution Number 751 na layong imbestigahan ang tinatawag niyang gintong lisensya. Kukuha ka ng lisensya, the fee is now 9,500. Sa one person, one license lang po yan sa LTO. Kaya po, ini-investigate po namin what is causing this anti-poor po talaga. Kasi it's so expensive. Sabi nga po nila, kailangan po ang lisensya ay abot kaya. At dahil malaki ang gastusin sa pagkuha ng lisensya, marami raw sa mga maralitang tsuper ang nagmamaneho nang wala ito. Marami hong nagde-drive, walang lisensya. So the situation becomes even worse. So sa pang-investigation po namin, apparently driving schools are charging between 6,000 to 7,000 per lesson. Ang masama pa, yung iba, hindi naman ho nagle-lesson, papel lang po. So if you total all of the charges po na kailangan pong bayaran, kung tatay po kayo na inyo, 18 years old, ang kailangan bayaran ho ng 18 years old nyo ngayon is between 9,000 to 10,000 pesos. So hindi po talaga kaya po yan ng regular na mamamayan. Miyerkules, March 22 nang inanunsyo na ng Land Transportation Office o LTO ang paglalagay ng price ceiling sa mga bayarin sa driving schools. Magiging epektibo umano ito simula sa ika-15 ng Abril. Batay sa Omnibus Guidelines na inilabas ng LTO, 1,000 pesos ang itinakdang maximum fee para sa theoretical driving course, habang 2,500 naman ang maximum fee para sa practical driving course na mga kumukuha ng lisensya para sa pagmamaneho ng motorsiklo. Sa kabuuan ay hindi raw dapat lumampas ng 3,500 pesos ang bayarin sa driving school ng isang motorcycle rider na nais magkalisensya. Para naman sa mga nagmamaneho ng light vehicle, 1,000 pesos ang maximum prescribed fee para sa theoretical driving course at 4,000 naman para sa practical driving course. Lifted na rin ang moratorium para sa mga aplikasyon ng mga nais magbukas ng bagong driving school simula Huwebes, March 23. Ayon kay LTO Chief J.R. Tugade, pupwede nang mag-apply sa mga regional offices ng LTO ang mga nais magkaroon ng driving school business. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pa mga nangungunang balita, arestado ng mga pulis ang 2 miyembro ng Martinez Criminal Group sa bayan ng Talavera, Nueva Ecija nitong Martes, March 21. Ayon po sa ulat, bandang alas 2:40 ng hapon nang magsagawa ng anti-illegal drug buy-bust operation ang Nueva Ecija PNP sa barangay Sampaloc na nagresulta sa pagkakahuli ng 2 sospek na pawang mga residente ng barangay Bacod Bayan, Cabanatuan City. Huli umano sa akto ang mga sospek habang nagbebenta ng illegal na droga sa isang pulis na nagpanggap na buyer at nakuha sa mga ito ang isang heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu. Nakumpiska rin sa mga sospek ang 2 pang heat-sealed transparent plastic sachet na hinihinalang shabu na may timbang na 5 grams at nagkakahalaga po ng 40,000 pesos. Nakuha rin sa mga ito ang isang homemade caliber .45 pistol na kargado ng 5 bala. Ayon sa PNP, sangkot din ang mga nabanggit na suspect sa serye ng nakawan sa Cabanatuan City kung saan madalas umanong biktima ng mga ito ang iba't ibang convenience stores. Samantala, nasa kustodiyo na raw ng Talavera Police Station ang mga suspect at kasalukuyang sumasailalim sa tactical interrogation upang matukoy ang iba pang miyembro ng grupo at kinaroroonan ng mga ito. Kakasuhan naman ang 2 suspect ng paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at violation ng RA 10591 o ang Comprehensive Law on Firearms and Ammunition. Nasamsam naman ng mga pulis ang nasa 150,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu mula sa isang individual na nasa drug watch list ng Barangay Partida, Norzagaray, Bulacan nito pong Martes. Huli sa akto ang 59 na taong gulang na lalaking sospek habang nagbebenta ito ng isang sachet ng shabu sa pulis na nagpanggap na buyer. Nakumpiska rin mula rito ang nasa 8 sachet ng shabu na nasa 22.26 grams at nagkakahalaga ng 151,368 pesos. Isang itim na bag, isang berdeng holster at isang .38 caliber revolver na walang serial number at kargado ng 3 pirasong bala at buy-bust money. Dinala na sa Bulacan Provincial Forensic Unit ang naarestong sospek at ang mga nakumpiskang iligal na droga para sa kaukulang pagsusuri. Matagumpay na isinagawa ng Police Regional Office 3 ang kauna-unahang tactical drone competition na ginanap po sa Camp Olivas, San Fernando, Pampanga, Martes, March 21. Pinasinayaan ni Police Regional Office 3 Regional Director Jose Hidalgo Jr. ang programa at nagsilbing pangunahing tagapagsalita. Ayon kay Hidalgo, ang paggamit ng drone sa pagpapatupad ng batas ay game changer para sa PNP. Ang mga aerial vehicle na ito ay nagbibigay daw ng real-time na surveillance at intelligence gathering capabilities. Nasusubaybayan din daw ang malalaking lugar, lalo na mga sangkot sa anti-insurgency operations. Ang nasabing kompetisyon ay nilahukan ng 7 Provincial Police Office, 2 City Police Office at ng Regional Mobile Force Battalion 3 na nagpakitang gilas at angking kakayahan sa pagpapalipad ng mga drone. Ipinakita ng mga kalahok ang kanilang husay sa paggamit ng iba't ibang taktika ng pagpapaandar at operasyon ng drone na nahati sa 3 bahagi: obstacle course, tactical identification of target, at drone support to tactical operation. Sa bandang huli, nakamit po ng Regional Mobile Force Battalion 3 or RMFB3 ang kampyonato dahil sa kanilang ibinamalas na galing at talento. Ang naturang aktibidad ay inilunsad upang masuri ang kahusayan ng rehiyon sa mga kasalukuyang police operational procedures gamit ang lightweight aerial assets, maging ang pagiging epektibo ng mga pulisya at kanilang wastong pagtugon sa iba't ibang sitwasyon.
Sa ibang balita, hindi na po bago sa bayan ng Masantol, Pampanga ang paglubog, lalo na kung tag-ulan. Ngunit 2 purok sa Barangay Sagrada ang tuluyan ng nilamon ng tubig at naglaho ang isang dating masayang komunidad. Ang kabuang kwento sa ikalawang bahagi ng special report ni Jana Lumbang Parungaw. Normal na tanawin para sa mamamayan ng Masantol, Pampanga ang baha. Baha na dulot ng high tide o kaya naman baha na dala ng malakas na pag-ulan. Paanong kung ang tubig ay hindi na humupa at sinakop na nito ang lupa at tuluyang nabura sa mapa ang isang dating masayang komunidad? Mula sa kabayanan ng Masantol, Pampanga, kalahating oras bago marating ang Barangay Sagrada at panibagong kalahating oras pang biyahe sa bangka kung pupunta sa 2 purok nito, ang Purok Pag-asa at Purok Sentro. Papunta tayo ngayon sa Sitio Sagrada Familia. Isa itong lugar sa Masantol, Pampanga na sinasabing nakararanas ng unti-unting pagbaba ng lupa o land subsidence nitong nakalipas na 7 taon. Nag-umpukan sa gilid ng dike ang mga bahay ng aming datnan. Sa likuran, mistulang malawak na karagatan ang masisilayan. Sinong mag-aakalang ito ay dating malawak na palayan at kinatitirikan ng nasa 50 kabahayan, kasama na ang bahay ni Kapitana Teresa Lakap. Dati po yung lugar po namin dito sa Sagrada Familia, maganda po talaga kasi wala pong tubig yung mga daanan namin. Tsaka ito pong nakikita niyo po sa likod namin, palayan po yan. Tsaka itong mga mga pilapil kasi nga po palayan. Tapos nung dumating po yung time na wala na pong tubig tabang, kinonvert po siya ng pispan. Kasi nga po wala nang tubig tabang kaya pispan po ang inano ng mga tao dito. Tsaka dati po talaga hindi ganyan yung lugar po namin. Dati po ang daming bahay dito kasi alos ayaw po namin dun sa sa tabi ng dike or tabi ng ilog kaya dito alos kami nagpunta kasi nga maganda kumbaga yung lugar dito sa may palayan, presko, tsaka syempre maganda din yung ano ng paligid. Pero nung time nga na ganun na yung sitwasyon, parang bumababa na yung lupa. Yung mga tao dito na dating nakatira dito, lumipat na sa dike. Dati po yung dikeng yan, sobrang taas din po. Sabi niyo nga po, nakapunta na kayo dito. Yung parang alimbawa, nandun ka sa dike, pag nahulog ka dun sa baba, yung parang ang lagay mo, yung mapipilay. Pero ngayon, ang naobserbahan po namin, parang bumababa din po yung ano namin. Yung dike parang nagiging ka-level na lang po nung bahay dito sa baba eh. Nitong nagdaang 5 taon, unti-unti tila itinataboy ng tubig ang mga residente patungo sa dike kung saan mayroon pang natitirang lupa. Dati po kasi nalulubog yung bahay namin doon eh. Mga ilang taon na, 5 taon na po ata. Kaya lumipat na lang kami ng pamilya ko dito.
Di po kasi pwede yung laging pag madaling araw, lumilipat ako dito, maakyat ako ng dike. Lagi ako nung nalulubog ng ba. Hindi kasi lumilit yung tubig sa namin, tapat ng bahay namin. Wala kami magagawa eh. Hindi kami pwedeng tumira doon sa bahay namin. Laging lubog eh. Ang ibang residente, pilit pa ring nilalabanan ang pananakop ng tubig sa pamamagitan ng pagtatambak. Ay dati kong bubong. Tapos palaging nalulubog. Ayan, pinatataas, tinaas ko hanggang dito. Ayan, yung mga bintana, talagang sa lubog, nasira. Ayun, parati kaming lumulubog. Kahit na gabi-gabi napupuyat dahil sa tubig, pataas ng pataas. Yun naman lupa, pababa ng pababa. Pero di ba nagtatambak po kayo? Kaya lang hinahabol ng tubig. Ilang beses na po kayo nagtambak sa bahay niyo? 4 na beses. Ay, yung mga gamit namin, buhat nung nakabili kami, hindi namin linapag sa dahil lumulubog. Parating nakataas. Kaya gumawa ko ng upuan na gano'n, doon kami natutulog pag lumaki yung tubig. Mistulang nakikipagkarera sa pagtaas ng tubig ang nag-iisang paaralan sa Sagrada. So kahit bago pa lang ako dito, so naranasan na rin namin na pupunta kami ng school, so may tubig, so siyempre hindi mo maano kung paano ba magkaklase dahil ang mga bata, lalo na dito sa first floor, lower grade to, kinder to grade 3. So, kailangan ingatan mo sila, bawal madulas kasi cargo namin yung mga bata. So, parati kong sinasabi sa kanila na samantalaan namin yung magandang panahon. So, kung wala rin lang sakit, pumasok sila kasi hindi namin masasabi kung kailan lulubog o nakalitaw ang aming school. No? Lalo na kapag high tide. Naglagay sila ng sandbagging. So yon, share sila ng school, ng barangay PAN, ng PTA namin. Sandbagging yon. Kaso medyo delikado din yon kapag umuulan, madulas. So may mga estudyante na rin kaming nadulas dahil pag inapakan mo yon, basa. So ako muntik na din madulas dahil sa sandbagging. So, hindi rin siya safe para sa mga bata. So, napagdesisyonan namin na humingi ng tulong sa aming buting mayor, Tonton Bustos, at sa aming mga PTA at kay Kapitana na kahit man lang yung kalahati ng aming pathway masemento para sa safety ng mga mag-aaral namin dito sa SPES. Ang gusaling dating halos 2 metro ang taas sa lupa, unti-unti na ring naaabot ng tubig. Super challenging po kasi napakadelikado po sa part nila during high tide po. Kasi po high tide pa lang po, talaga pong lubog na po yung mga classrooms, especially po yung mga daanan papunta po dito sa school. So, napaka-risky po sa part po nila yung pagpunta po dito sa school namin. Yung mga other co-teacher ko po, yung mga higher grade level na po na kasama po namin, as in nakabota lang po sila, then continuous po rin po yung pagtuturo. Kami naman po noon, nasa stage po kami kung saan po yung mga higher places na pwede po namin pagdausan ng klase. Actually po yung problem po namin na may tuturing. Kasi po kung dapat po mas itinaas pa po lalo yung level po niya. Kasi po yung lupa po dito, as in pababa po, yearly po.
purok na ng Barangay Sagrada Masantol ang nabura sa mapa. Ang buhay ng mga residente ay nagmistulang habulan. Nagtatambak, lumilikas, ngunit laging nakasunod ang tubig. Nagbabadyang lamunin ang kanilang bahay, ari-arian at buhay. May bagong pinagkakabalahan ngayon ng ilang mga kabataan sa Barangay San Isidro, Ciudad San Fernando, Pampanga. Ito po ang pagtatanim ng gulay gamit ang hydroponics technology. Nito lamang Martes ay inani na nila ang mga tanim na lettuce na pwedeng i-partner sa samgyutsal o gawing salad. Tara na't matakam sa mga sariwang gulay sa ulat ni JM De Jesus. Maniniwala ba kayo kung sasabihin ko sa inyong hindi nakatanim sa lupa ang mga malalagong letsugas na ito? Yan ang tinatawag na hydroponic technology na ginagamit ngayon ng ilang kabataan sa Barangay San Isidro, Ciudad ng San Fernando, Pampanga sa pagtatanim. So kung titignan po natin, ang hydroponics po ay ang gamit lang na ang tubig. So kailangan po ang tubig ay merong nutrients na tinatawag nating nutrient solution para mabuhay or lumaki ang ating halaman. So dito naman po sa hydroponics natin, dito po sa ating sample, ito po ay lettuce. So itong lettuce pong ito ay mayroong coco peat or shredded po na galing sa coconut or sa buko. Then ito po ang gagawin nating planting medium instead of lupa po. Nito lamang Enero ay nagtayo ng greenhouse ang Sangguniang Kabataan ng San Isidro para sa nasabing proyekto. Unang linggo naman ng Pebrero nang magsimula sila magtanim. At dahil hindi sila masyadong pamilyar sa proseso ay humingi sila ng tulong sa eksperto at ang young farmer sa syudad na si Harold Sabata. Bukod sa mas murang gagastusin sa ganitong uri ng pagtatanim, ay less hassle rin ito dahil hindi na kailangan pang magbungkal ng lupa at hindi rin kailangan diligan. Hindi na natin kailangan ng maintenance palagi. Doon pa lang sa day na tinanim natin siya, okay na yon. Then as long as sinettle na natin and dinilute na natin yung nutrient solution na kailangan ng mga halaman, okay na yun until harvest. And at the same time po, hindi na natin kailangan gumamit ng mga insecticides and pesticides dahil nga po naka-greenhouse tayo dahil controlled environment na po ito. So hindi po tayo mapapasukan ng kahit anumang insekto. Naisipan naman ng Sangguniang Kabataan ng San Isidro na bigyang pansin ang agrikultura dahil nakikita nila ng patanda mga magsasaka. Kailangan umano nilang umaksyon upang kahit papaano ay may mabiling murang pagkain ng kanilang mga kabarangay. Pwedeng iparis ang lettuce sa paborito niyong Korean barbecue o samgyupsal o di kaya naman ay gawing salad. Ang kikitain ay gagamitin umano sa pagme-maintain ng kanilang greenhouse. Binibigay po namin for the first opening ng aming hydroponics and greenhouse material. After po nun, magtatanim po kami ulit tapos gagawin po namin na generating income and pagkakakitaan, bibenta po namin sa halagang murang halaga na maibabahagi namin sa Barangay San Isidro, hindi lang sa kabataan, kundi sa ibang sektor o grupo ng aming barangay. At dahil matagumpay ang kanilang unang pagtatanim ng lettuce, ay susubukan naman nila na magtanim ng iba pang mga binhi. Startup lang po to, nag-umpisa pa lang po kami. Kumbaga, napoforesee po namin na mapapalaki pa po, ma-expand po namin sa darating na panahon. Hindi lang po lettuce ang may lalagay namin, kundi pa yung mga ibang gulay tulad ng kamatis, talong, at okra. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Muling idinaas ng 3 Pinay ang bandera ng Pilipinas sa larong Pencak-Silat matapos po nilang mapatumba ang mga kalabang bansa at mag-uwi ng gintong medalya sa Senior Women's Regu Team category ng Sarawak Premier International Silat Championships 2023. Ang nasabing kompetisyon ay ginanap noong February 27 hanggang March 5 sa Kuching, Sarawak, Malaysia. Kabilang po sa grupo na nakapag-uwi ng gold medal ay ang 23-year-old na si Franchette Ann Elman mula Angeles City at graduating student sa kursong Bachelor of Physical Education sa Rizal Technological University. Kwento niya, naging malaki ang impluwensya sa kanya ng kanyang ama na isa ring coach ng Silat Martial Arts kung saan taong 2016 daw nang hikayatin siya ng kanyang ama na pasukin ang mundong ito. Nang makahiligan niya, ang larong ito ay iba't ibang local at international competition na ang kanyang sinalihan.
Samantala, 10 medalya ang naiuwi ng Pilipinas mula sa Sarawak Premier International Silat Championships, kung saan 20 dito ang gold, 2 silver at 6 na bronze. Ang Pencak Silat ang itinuturing na pinakamatandang Malay martial arts na ginagamit ng mga Pinoy, Indones at Malaysians bago pa man dumating ang mga Kastila. Ma'am Ann, anyang mag-perform na rin kalaban nyo. Nano, bala mo, ating chance, makanyan. Kayo ba may karela, itang may pressure or may threaten? Karatang kalaban nyo, siyempre, kanya-kanyang galing yan, Ma'am Ann. Opo. Liwa-liwa po kami technique para po makapag-po kami sequence. So, kasi po yung milyari po pa rin palagi kayo po blue corner. So, muna kayo po palagi mag-perform. And then, kahit po pag after nyo po mangyari, kasi sasabi kayo, wala mag-pray kayo pa po sa kanyang kanta po. Siyempre, bigyan po ba sa Lord. And then, kita po pagkakasabili na po rin galo na sasabihin na po na at yung bahala na yung Lord. Hindi na nakapipere. Okay. Kasi kami Anyang Osandanoring ding manyambot, nung tatawagin na yung winners, did you expect na kayo ang mananalo ng gold medal? Actually po, Ali, kasi po itutunan niya, asambot na kami dati. Instant po ila yung gold, di kami po yung silver. So, ngayon po may baliktad. Di kami po yung gold, di lang po yung silver. At yan ang mga balitang nakalap ng ating news team. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Maraming salamat po.